What is up guys? Welcome back. Dito na naman tayo. Magre-review na naman tayo. Kentucky Fried Chicken ang i-review natin ngayon. Napaka-gloomy ng araw guys. Nakatingin sa akin yung banda sa gate. Nakatakpan siya ng ano. Ewan ko makikita dito. Hindi na lang ipagpatuloy yung video kasi ewan ko, baka may multo sa apartment ko. Tapos nakahiga na siya pero what is up guys? Welcome back. Nga pala si Carl at ngayon nandito na naman tayo. Magre-review na naman tayo ng pagkain. Guys, hulaan nyo nga kung anong franchise yung i-review natin ngayon. Sige nga, kung mahuhulaan nyo, bibigyan ko kayo ng premyo. Bibigyan ko kayo ng oras para mag-comment. I-comment nyo yung hula nyo anong i-review natin. Okay? So na? Okay na? So guys, ayun, KFC, Kentucky Fried Chicken ang i-review natin ngayon. Sa mga nakahula dyan, di ako naniniwalang nahulaan nyo kasi nasa title naman yun eh. Kaya wala muna tayong premyo. Hindi ko pa alam kung anong i-order natin. Uunahin natin yung hindi ko pa natitikman. Research ko muna. Yun na, dito na ako sa website nila. Ano yun? KFC menu. What's new? Bibilan ko yung kasama ko ng hot shot. Guys, so ang i-order natin, original double down, sisig rice bowl meal, then yung California mac and twister. Yeah. Disclaimer nga pala, itong video na to, katuwaan lang to guys. Di ako professional food taster. Isa lang po ako simpleng mamamayan na magte-taste test ng pagkain. Ang gagawin natin, ayun, bibili tayo doon, dadalhin natin dito yung pagkain kasi nakakahiya kung doon tayo mag-review. And then, i-review natin isa-isa yung mga pagkain nila, bigyan natin ng rating. Po problema ako guys kasi medyo low bat yung cellphone ko tapos kailangan ko magpakita ng QR. So, ayun guys, are you ready? Take 3 na to. Ang awkward ko ngayon guys. Gusto nyo bang makapunta sa isang lugar na may KFC tapos mag-order tayo doon? Basta tayo! Hey guys, nag-charge ako ng konti kasi baka malobat ako doon in the middle of the road tapos wala akong QR. Hintay ako ng mga 5 more minutes para at least maano yung phone. Yeah, I'm just waiting here. Waiting for your love. Ito na ako dito. Tapos sa labas. Ikot-ikot na ako dito guys kasi wala talaga akong magawa. Matagal mag 5 minutes. Mabagal yung oras kapag naghihintay ka. I'm waiting. Grabe, ang boring talaga ng mga pusa guys. Tingnan nyo. Cute lang yan pero wala sila nagagawa. Hindi yung trabaho na buong araw. 2 minutes na nakatingin sa akin. Kaya 5 minutes na. Uy, magsi 6 minutes na pala. Tara na, kita-kits! What is up guys? Nandito ako ngayon sa SM. Mag-chill muna tayo dito na sandali. Kasi kanina, pag-alis ko, for some reason, hindi ko mahanap yung face shield ko. Ang init ng ulo ko guys kasi mag-iisang oras ako naghahanap ng face shield ko. Naubusan na ako ng time. Malapit na akong mag-decide na hindi na lang ipagpatuloy yung video kasi nainis talaga ako. May lalagyan naman kasi ako. Hindi naman yun basta-basta lang nawawala. Hindi naman mansion yung bahay namin. Ewan ko, baka may multo sa apartment ko or whatever. Carl, mag-move on ka na. Anyway, dito na tayo. Bibili tayo ng bagong face shield. Bibili tayo ulit and then hopefully hindi na mawawala. Doon ko siya binili, yung banda sa gate. So siguro tayo, tara. Tayo ron. Napaka-gloomy ng araw guys. Dito tayo dadaan. Sa pathwalk. Bili na ako ng face shield. Hindi na ito mawawala like ever. Kakapagod bumili ng bago. So ayan, dito na ako ngayon sa SM. Nahanap yung KFC. Asa kayo bandang KFC? Sa right? Okay. Sa right daw guys yung KFC. Wala namang KFC dito. Ano ba yung KFC? Chickies na siguro yung i-review natin guys. Wala namang KFC dito. Sinabi nung sales dude, mag-right daw. Wala namang KFC dito. Tanong tayo ulit. Excuse me, asa banda ang KFC? Tungo dito. Sige. Mali pala yun guys, sa left pala. Grabe, mali yung sinabi. We go. Doon daw sa dulo, sa kabila. Sa tayo doon.
Yes, natatakot na ako kasi kinakain na talaga yung bat. Uy, ayun, ayun. Bili na tayo. Sa wakas. Medyo natagalan ng tayo dun. Pero okay pa rin yung oras. Kala ko kasi mauubos na yung oras. Kasi tagal ko kasi naghanap talaga ng face shield. Ayan, labas na tayo. Punta na ako sa parking. We're gonna go home. We're gonna review the food. Napaka-gloomy talaga. Walang sunset. Tingnan nyo. Ang KJ ng panahon niya. Ayun yung sun. Natatakpan siya ng ano. Ewan ko makikita dito. Almost there. Tatapos na tayo dito. Tatapos na yung mission natin. Ayun guys, nakabili na tayo. Dito na yung order natin. Balik na tayo. Let's go! Dito na yung order natin. Wow! Sort out muna natin, okay? Guys, etong drinks, Coke lang yan. Pero nabilib ako kasi halos nakahiga na siya pero hindi pa rin na hindi pa rin nabuhos. Dito na sila lahat guys, okay? Wala na yung listahan ko. Hindi ako familiar sa mga pangalan dito. I-name ko na lang sila by number. Ila-line up ko muna sila para maganda tingnan. Boom! Ayan na yung mga pangalan. Ayan na, titikman na natin. Tignan natin tong first item. Parang masarap talaga to. Yan. Wow, ayan yung mayo. Then meron siyang ham. Then meron siyang cheese. Kukuha muna ako ng plate kasi magkakalat to dito guys. Okay guys, natikman ko na. Ang lasa niya, chicken na chicken, and then may malalasahan mo konti yung ham. Then nasa background yung cheese, tsaka yung mayo. Medyo nagko-conflict yung ham, tsaka yung chicken. Okay, so ewan ko paano i-resolve yan. Para sa akin, mas maganda siguro kung papaiksin konti yung chicken, then yung ham, papalakihan. Kasi ang nangyayari, parang hindi ko na natitaste yung ham, tsaka nag-aaway sila. Maganda din siguro kapag may konting veggies dyan sa loob. Anyway guys, ayun, masarap pa rin siya. Tapos yun yung comment ko. Set na natin yan. Ito yung item number 2. Hindi na yung pangalan. Boom! Ito yung, niya, yung container. Yun, yung logo nila. Set na natin, right? Lalaway na naman ako. Ayan, may egg, may chicken, then may mayo ba yan? Ewan ko paano i-describe yung amoy. May similar siya na amoy. Ayan, yun lang siguro. Tapos may rice sa baba. Nakapatong lang siya guys. Titikman na natin. Wala akong spoon. Ito pala yung sisig. Okay? Okay guys, natikman ko na. Ang lasa niya is medyo creamy siya na sisig. Tapos chicken yung meat niya. Then may background siyang parang pork naman siguro to. Background siyang pork na medyo crunchy sa likod. Then ayun, may itlog. May pagka-sisig siya. Yun yung style ng sisig niya guys. May pagka creamy. So ayun guys, ang masasuggest ko siguro dito, siguro kailangan siya ng konting sourness para mas ma-hint pa yung pagka-sisig ng konti. Kasi medyo malayo na kasi. Okay lang naman yung mag-style ka ng ganito. Pero medyo masyado nang malayo sa original niya na taste talaga ng sisig. Tapos yung egg, try nilang i-fry. Ewan ko kung na-try na nila yun, pero sarili ko lang yan na-guess. And then yung yung lasa din niya, medyo napaka-dairy na kasi ng niya, dahil sa mayo. Parang patungo na siya dun sa isa sa mga pagkain na kakaumay. Siguro yun yung mafe-feel ko kapag nabusog na ako, yung pagkakaumay dahil sa dairy. Ayan, yun yung comment ko. Yung sourness, yung konting alat, then a bit less mayo, then yung eggs fry. Tapos ayun, para sa akin okay siya, masarap siya para sa akin. Alright? Isa pa. Ayan. Busog na ako. Bakit pa kasi ako sumubo? Diyan yung pangalan, tapos nakalagay dito, Twister. Ito yung package niya, okay? Pull to open. Hala! May pull to open kasabi. Dapat dito ko binuksan. Sandali lang, itatry natin. So dapat pala ganyan. Okay guys, next time na lang. Ganito siguro dapat yun. Open ka lang ng open, hindi mo alam yung ginagawa mo. Ganito siguro dapat yung kinakain. Right? So yun na guys. Ayan, set aside natin. Ayun, parang siyang shawarma.
Shawarma naman siguro talaga to. Okay, so yung lasa niya medyo milky, creamy. Then, malalasahan mo yung meat. Tapos malambot. Mako-comment ko dito, medyo ano siya, patungo sa Umay Road. Personally, tingin ko, mas maganda to kung may konti pang spice. Tapos may konting ground black pepper, paminta. Tapos cabbage, yun yung masasuggest ko dito. So yun, okay pa rin to, masarap pa rin to. So yun guys, natapos na natin. I-rate ko na sila, OMG, low bat na tayo. Okay, so para sa akin guys, rating ko para dito sa experience na to, 4.1. So ayun, namiss ko talaga yung lasa sa KFC guys kasi matagal na ako hindi nakakain ng KFC. Napaka-nostalgic. Yeah, i-recommend ko to para sa para sa inyo. I-try nyo to lahat and then comment ka sa baba. Agree ba kayo sa sinabi ko? Agree ba kayo sa rating ko? Yan, sana natuwa kayo sa video na to. See you on the next one. Like, comment, subscribe. Shoutout nga pala kay Chloe Ortiga, shoutout din kay Jewel Marie Baybay Di Malanta. Tama ba yung pag-pronounce? Na talaga kayo guys. Pati na rin kay June Carlo. Pero hindi ito nagpapa-shoutout si June Carlo, nagpapa-wash out daw. So wash out sa'yo June Carlo, tsaka mga taga Tessa's Place. Tsaka si Jet Napitan, hindi siya nagpapa-shoutout. Nagpapa-shout up daw siya guys. So shout up sa'yo Jet Napitan Avergonzado. Shoutout din kay Cyril Estrada, nagpapa-shoutout sa'yo si Bort Ocasiones. Sabi ni Bort, shoutout daw kay Cyril Estrada, ang campus crush at bad boy ng Assumption batch 2010. Yeah, totoo yun guys. Siya yung pinaka-bad boy ng Assumption, si Benjo. So kung nasan ka man ngayon, si Bert yung nagpapa-shoutout sa'yo. Shoutout din sa pinakamatali kong kababata na si Jason Fernandez. Tong, kumusta ka na Tong? Ingat ka parate, okay? Shoutout din sa mga dati kong kabanda, sina Ana Matilde Casperson, Carl Dave Duyan, tsaka John Randall Kutaran. Okay, shoutout sa inyo. Magagaling yan tumugtog, guys. Yun yung mga kabanda ko dati. And then shoutout din kay Chris Calvin Caraquel. Napaka-talented din nito, guys. Shoutout din sa pinsan kong si Miles Velarde, tsaka Captain Owen. Si Miles Velarde, guys, yun yung pinakamagaling kumanta sa amin magpinsan. Tapos ayun, Captain Owen, ingatan mo yung pamangkin namin. Shoutout sa family mo dyan sa Cebu. Shoutout din kay Julius Ampilan. Nako, napakasipag ng batang to. Shoutout din sa pinakamagaling na renderer na si Real Flores. Shoutout sa'yo, pre. Shoutout din kay Jesse Javier, ang pinakamagaling maglaro ng Axie dito sa Davao. Shoutout din sa pinakamamahal kong si JL Lahoy Lahoy. I love you. Shoutout din kay Dandrev Depra Anito at kay Noelvel Catiero, mga ass chop. Shoutout din kay Kuya Randy Uy at Architect Gino Mantilla, tsaka sa firm nila. Kung may namali ako pag-pronounce or mga hindi ko nasali pag-shoutout, pasensya na kayo, i-bash nyo lang ako sa comment section. Tapos isasali ko na yata kayo the next episode. I-review ko ng paulit-ulit yung mga comments. May masasuggest kayong mga mga restaurant na puntahan ko or i-review kong pagkain, yan, i-comments nyo lang sa baba. I-review ko yan in future episodes. Bye!